God, praise God. Thank you, Jesus. Tayo po'y manalangin. Ama namin Diyos na buhay sa pangalan ng aming Panginoong Hesus. Lord, salamat Panginoon sa umagang ito na muli dinako mo ang aming puso't isipan. Tunay nga o Diyos na isiniset namin ang aming puso't isipan Panginoon sa iyong salitang aming maririnig. At Lord, salamat sa iyong presensyang aming mararanasan at dinedeklara ko ang iyong pag-ibig at ang siyang kapayapaan, ang siyang mamutawi sa lugar nito. At tunay nga, Banal na Espiritu, ikaw po ang siyang kumilos sa aming kalagitnaan. Salamat po ng marami, Panginoon. Itago mo po sa iyong cross ang iyong anak na magagamitin, na maghahayag ng iyong salita. At Lord, salamat ng marami. Dalangin ko in the name of Jesus, hindi makakapanaig ang kaaway sa aming buhay. Salamat ng marami sa pangalan ni Jesus. Ang natin magsabi ng Amen. Amen. Hallelujah. Amen. Praise God. Hallelujah. Isang mapagpalang umaga po sa bawat isa. Tunay nga po na tayo po muli ay narito sa lugar na ito. Maging sa mga nanonood po ngayon na ating live stream. We are here to give praises, give glory to our God, to adore His name. Amen? Sabi nga po sa salita ng Panginoon na every nation, every creature will worship the Lord, will lift His name on high. Amen? Can we just read Revelations 5 verse 13? Sabi po dito, and then I heard every creature in heaven and on earth, and under the earth and in the sea. Even daw po yung mga nasa ilalim ng dagat. They sang, blessing and honor and glory and power belong to the one sitting on the throne and to the Lamb forever and ever. Amen. Kung makikita po natin, every creature, kahit po yung mga nasa ilalim ng dagat, much more tayo pong mga tao na narito. Let's give adoration, let's give Amen, amen, glory hallelujah. to our Lord. Amen. Yes, Lord. Thank you, Jesus. We worship you, Lord. We honor you. We adore you. Hallelujah, hallelujah, Lord. We will rejoice unto you, Lord. We will rejoice unto our God. Yes, Lord. Yes, Lord. Glory, glory, glory. Hallelujah. Amen. Universe is at your feet, gives you praise evermore. The stars will light the sky for you always. God be praised, and we sing. The Lord is on high. The Lord is on high. We will sing, I adore. I adore you. I adore you. And there's none that compares to your majesty, oh Lord. I adore you. I adore you. And I stand in wonder of your love. Universe is at your feet, gives you praise evermore. The stars will light the sky for you always. God be praised, and we sing. The Lord is on high. The Lord is on high.
forever. Living Savior, Jesus Redeemer, Lord of heaven, robed in majesty, crowned in glory, creation adore you. Holy, holy, God Almighty, and forever the Lord is exalted. Hear the angels shout His anthem. Ever living God we adore. Holy, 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 oh God Almighty, and forever the Lord is exalted. Shout His anthem, ever living God we sing holy, holy, God Almighty, and forever. Oh, come on, let's exalt His name. Angels, oh, shout His anthem. Oh, yes, Lord, ever living God. Oh, sing holy, holy, God Almighty, and forever the Lord is exalted. Hear the angels shout His anthem. Oh, ever living God, we adore you. Oh, let's praise the name of the Lord. We adore you, Jesus. Thank you, Lord, for your presence. We worship you. Glory, glory to your name. Hallelujah. Amen. Tunay nga po, wala po tayong ibang gagawin sa umagang ito kundi purihin natin ang pangalan nating Panginoon. Amen. Kaya po, patuloy nating sambahin. Patuloy tayong umawit. Magpuri sa ating Panginoon. Almighty God, my Redeemer, my hiding place, my safe refuge. No other name like Jesus. No power can stand against you. My feet are planted on this rock, and I will not be shaken. My hope it comes from you, oh, my Lord and my salvation. My praises always start my lips. Your word is living in my heart, and I will praise you with a new song. My soul will bless you. You fill my heart, you fill my life with greater joy. Yes, I delight myself in you, and I will praise you with a new song. My soul will bless you, Lord. Hey. See my feet are planted on this rock, and I will not be shaken. My hope it comes from you, oh, my Lord and my salvation. Your praise is always on my lips. Your word is living in my heart, and I will always praise it with a new song. My soul will bless you. You fill my life. You fill my life with greater joy. Yes, I delight
myself in you, and I will praise you with a new song. My soul will bless you, Lord. When I'm weak, you make me strong. Yes, Lord. When I'm poor, I know I'm rich, for in the power of your name. Come on, we will declare. All things are possible. Say, all things are possible. All things are possible. All things are possible. Your praise is always on my lips. Oh, your word is living in my heart, and I will praise you with a new song. My soul will, come on, fill my life. You fill my life with greater joy. Yes, I delight myself in you, and I will praise you with a new song. My soul will bless you. When I'm weak, you make me strong. Yes, let's declare. When I'm poor, I know I'm rich, for in the power of your name. Sing all things. All things are possible. Come on, church. Sing all things. All things are possible. All things are possible. Sing all things. All things are possible. Your praise is always on my lips. Your word is living in my heart, and I will praise you with a new praise. My soul will bless. Oh, fill my life, Lord. You fill my life with greater joy. Yes, I delight myself in you, and I will praise you with a new song. My soul will bless you, Lord. When I'm weak, you make me strong. When I'm poor, I know I'm rich, for in the power of your name. All things are possible. All things are possible. Oh, declare all things. All things are possible. Once again, all things. All things are possible. Oh, sing all things. All things are possible. Oh, we declare all things. All things for the last time. All things. All things are possible. Hey. We will sing faith. Reaching for the prize, giving everything. I give my life for this, it's what I live for. Nothing will keep me from all that you have for me. Hold my head up high, I live for you. So greater, greater is He that's living in me, that He that is in the world. Come on, church, we will sing it. I can move the mountains, I can do all things through Christ. I know faith, standing and believing, I can do all things through Christ who strengthens me. I'm reaching for the prize, giving everything. I give my life for this, it's what I live for. Nothing will keep me from all that you have for me. You hold my head up high, I live for you. So greater, greater is He that's living in me, that He that is in the world. Say, I can move the mountain, I can do all things through Christ. I know, faith, standing and believing, I can do all things through Christ who strengthens me. Faith, I can move the mountain. Oh yes, Lord, I can do all things through Christ. I know, faith, standing and believing, I can do all things through Christ who strengthens me. Faith, oh. Once again, I'm reaching for the prize, giving everything. I give my life for this. It's what I nothing
nothing will keep me from all that you have for me. Hold my head up high, I live for you. Greater is He that's living in me than he that is in the world. Say, I can move the mountain, I can do all things through Christ. I know, faith, standing and believing, I can do all things through Christ. His strength takes me, faith, I can move the mountains, I can do all things through Christ. I know, faith, standing and believing, I can do all things through Christ. His strength takes me, faith. Greater is He. So greater is He, greater is He that's living in me than he that is in the world. Faith, I can move the mountain, I can do all things through Christ. I know, faith, standing and believing, I can do all things through. Once again, you will sing faith. Faith, I can move the mountain, I can do all things through Christ. I know, faith, standing and believing, I can do all things through Christ who strengthens me. Faith, yes Lord, thank you Jesus. Oh, through you, all things are possible because of our faith, oh God. Through you, I can do anything. Hey. I can do all things, 'cause it's you who gives me strength. Nothing is impossible. Through you, blind eyes are open, strongholds are broken. I am living by faith. Come on, we'll say, nothing is impossible. I'm not gonna live by what I see. I'm not gonna live by what I feel. Deep down I know, deep down I know that you're here with me. You're here with me. I know that you can do anything. We will sing for you. I can do anything. I can do all things, 'cause it's you who gives me strength. Nothing is impossible. Through you, my eyes are open, strongholds are broken. I am living by faith. Oh, we will shout, nothing is impossible. And I'm not gonna live, I'm not gonna live by what I see. I'm not gonna live by what I feel. Deep down I know, Lord, deep down I know that you're here with me, here with me. I know that you can do anything. You gives me strength. Nothing is impossible. Through you, blind eyes are open, strongholds are broken. I am living by faith. Nothing is impossible.
can do all things, 'cause it's you who gives me strength. Nothing is impossible through you. My eyes are open. Strongholds are broken. I am living by faith. Nothing is impossible. I believe, sing, I believe in you. I believe in you. I believe, I believe. I believe, I believe. I believe, I believe, I believe. Oh, I believe in you. I believe, I believe. I believe in you. Oh yes, Lord. We believe in your power. We believe in your miracle. Jesus, we praise you, Lord. We praise you, Lord. We praise you, Lord. Oh yes, Lord. Oh, thank you, Jesus. We worship you. Oh yes, Lord. Panginoon, tunay nga, O Diyos, na Ikaw ay napakabuting Diyos. And we will always declare that you are awesome, you are good, you are mighty, you are powerful. Here are your children, O Diyos. Here we are, O God, worshiping your name. Oh, yes, Lord. Your kindness leads me to repentance. Your goodness draws me to your side. Your mercy calls me to be like you. Your favor is my delight on every day. I'll awaken my praise, pour out a song from my heart. So you are good. You are good. You are good. You are good. Your mercy is forever. You are good. You are good. You are good. Your mercy is forever. Your kindness leads me to repentance. Your goodness draws me to your side. Oh, your mercy calls me to be like you. And your favor is my delight every day. Every day I'll awaken my praise, pour out a song from my heart. You are good. You
You are good. You are good. You are good. Your mercies forever. You are good. You are good. Yes, Lord, you are. You are good. Your mercies forever. I love you, Lord, and your mercy never fails me. All my days I've been held in your hand. From the moment that I wake up until I lay my head, oh, I will sing of the goodness of God. Once again, I love you, Lord. I love you, Lord, and your mercy never fails me. All my days I've been held in your hands. From the moment that I wake up until I lay my head, I will sing of the goodness of God. I sing all my life, Lord. And all my life you have been good. Sing it with all of your hearts. All my life, all my life you have been so, so good. With every breath that I am able, I will sing of the goodness of God. I love your voice. You have led me through the fire, and in darkest night, you are close like no other. I've known you as a father, I've known you as a friend. I have lived in the goodness of God. Sing all my life, Lord, and all my life you have been faithful. Oh yes, Lord, all my life, and all my life you have been so, so good. With every breath that I am able, I will sing of the goodness of God. Yes, Lord, all my life, and all my life you have been faithful. Thank you, Lord, all my life, and all my life you have been so, so good. With every breath that I am made, I will sing of the goodness of God. Sing your goodness. Your goodness is running after, is running after me. Oh, your goodness is running after, it's running after me. With my life laid down, I'm surrendered now. I give you everything. Your goodness is running after, it's running after. Chasing your goodness, Lord. Your goodness is running after, it's running after me. With my life laid down, I surrender now. I give you everything. Your goodness is running out, it's running out to me. And all my life you have been faithful. Oh yes, Lord. And all my life you have
And all my life you have been faithful. All my life. And all my life you have been so, so good. With every breath that I am made, oh, we will sing, I will sing of the goodness of God. All my life, oh, and all my life you have been faithful. Oh, all my life, Jesus, and all my life you have been so, so good. With every breath that I am made, I will sing of the goodness of God. I will sing of the goodness of God. I will sing of the goodness of God. Thank you, Yes, Lord. Lord. You are good. Yes, Lord. We will sing your goodness. Lord, all my life, Hallelujah, you are Lord. faithful. We glorify your name. Thank you, Lord. Yes, Lord. We worship you. We bless your name. Among people of God, Glorify worship the King of Kings and Lord of Lords. Worship the Alpha and the Omega, the beginning and the end. Thank you, Jesus. For He is good, His mercy endureth forever. Our Lord is so beautiful. He's so good. His mercy endureth forever. Hallelujah. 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 Glory, glory. Hallelujah. We worship you, Lord. Yes, the Spirit of the Lord is moving. The power of God is moving. The Spirit of the Lord is moving. The anointing of the Holy Ghost is here. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. God inhabits the praises of His people. For the Lord is good. Hallelujah, Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Glory, glory, glory. Hallelujah. Thank you, Jesus. Yes, Lord. Thank you, Lord, for your mercy, for your goodness. Your mercy will never end, Lord. Your faithfulness to your people. Yes, Lord, because of your grace, of your love, we are here, Lord. Oh, Lord, di kayang sukatin ang iyong pagmamahal, ang iyong katapatan, ang iyong biyaya sa buhay ng bawat isa po sa amin. Lord, we come before your throne, oh God, with a humble heart. You know, Lord, our lives, oh God. Lord, we bow our hearts unto you. We come before your presence, Lord. You are here in our midst, oh God. You are in this place, Lord. Father, I declare that you will do greater things in our lives, oh God. You will do miracle. Yes, Lord. No viruses in this world can touch your people, oh God. No demonic spirit, Lord, in this world can touch your people because our God is Almighty God. You are in the midst of your people, oh God, doing good, doing very good something, oh God. Excellent things, Lord, upon your people, oh God. You are here, Lord. Oh, yes, oh God. Yes, we need the touch of God in these last days. We need the power of God in these last days. Yes, hallelujah. Amen. Let us declare that God is in our midst. You are here, moving in our midst. I worship you. I worship you. You are here, working in this place. I worship you. I worship you. You are here, moving in our
Waymaker, miracle worker, promise keeper, light in the darkness, my God, that is who you are. Waymaker, miracle worker, promise keeper, light in the darkness, my God, that is who you are. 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 You are here, touching every heart. I worship you. I worship you. You are here, healing every heart. I worship you. I worship you. You are here, turning lives around. I worship you. I worship you. You are here, mending every heart. I worship you. I worship you. Waymaker, miracle worker, promise keeper, light in the darkness, my God, that is who you are. Waymaker, miracle worker, promise keeper, light in the darkness, my God, that is who you are. Sing Waymaker, Waymaker, miracle worker, promise keeper, light in the darkness, my God, that is who you are. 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 Waymaker, miracle worker. Waymaker, miracle worker. Waymaker, miracle worker. Waymaker, miracle worker. Even when I don't see it, you're working. Even when I don't feel it, you're working. You never stop working. You never stop working. Even when I don't see it, you're working. Even when I don't feel it, you're working. You never stop working. You never stop working. Even when I don't see it, you're working. Even when I don't feel it, you're working. You never stop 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 working. It's a waymaker, miracle worker, promise keeper, light in the darkness, my God, that is who you are. Waymaker, miracle worker, promise keeper, light in the darkness, my God.
all the people of the Lord, and shout unto God with the voice of triumph. For the Lord is good, His mercy endureth forever. He will do greater things upon us, our family, our loved ones. Yes, the Lord is good. Thank you, Jesus. Praise God. Magandang umaga po sa ating lahat. Sa oras na ito, narito po tayo ngayon sa ikadalawang linggo ng Abril. Ngayon po ay Abril 11. Sa oras na ito, bago po tayo magsimula ng ating pag-aaral ng salita ng Diyos, samahan niyo po ako sa pananalangin. Tayo po ay manalangin saglit. Purihin ka, O Diyos, hallelujah. You're the God of the impossible things, Lord. You're the God of miracle, Lord God. Hallelujah, hallelujah. Sinasamba ka namin, Panginoon. Pinupuri ka namin. Itinataas namin ang iyong dakilang pangalan. O Diyos, sa oras na ito, kami po ay lumalapit sa iyo. Nagpapakumbaba lahat po ng sumusubaybay sa live streaming na ito ngayong linggo na umaga. Lord, hallelujah. We ask, Lord, your grace, your forgiveness to each and every one. Lord, sanctified us by your holy blood. And may your name be exalted, Lord. Anoint your words, anoint your servant. Lord, hallelujah. Lord, use me as your instrument. And I release and I declare, Lord, signs, wonders, and miracle upon the lives of your people. Salamat po, Panginoon. We honor you, Father. We praise you in Jesus' mighty name. Amen. Amen. Purihin po ang Diyos sa oras na ito. Samahan niyo po ako sa ating pagbubukas ng ating mga Bible sa Luke chapter 17 verses 5 to 6. Sa lahat po ng mga kapatiran na sumusubaybay dyan po sa Alaminos, sa Parañaque, dito po sa Bacoor, maging sa Mindoro at sa Luzon, Visayas, San Mindanao, ay basahin po natin ang salitang ito ng Panginoon. The apostle said to the Lord, increase our faith. Yan po ang pangungusap at pananalita ng mga apostol ng Panginoong Hesus sa Kanya. And the Lord said, if you had faith like a grain of mustard seed, you could say to this mulberry tree, be uprooted and planted in the sea, and it would obey you. Ang Diyos ang magpapala sa pagkakabasa ng Kanyang salita. Mga kapatid, mga magulang, nung ang ating Panginoong Hesus ay narito sa lupa, 2,000 taon na nakararaan, kasama niya ang Kanyang mga alagad. Ang Panginoon, habang nangangaral ng ebanghelyo ng kaligtasan sa maraming tao, ang mga alagad ay nakikita ang mga himala niyang ginagawa. Ang bulag nakakita, pipi nakapagsalita, ang pilay gumaling, nakalakad, patay na buhay, lumakad siya sa ibabaw ng tubig, nagpakain ng 5,000 lalaki at higit pa sa pamamagitan ng 5 tinapay at 2 isda. Napakaraming himala na ginagawa ng Panginoon nung narito siya sa lupa at nakikita ito ng mga alagad. Subalit ang mga alagad ay nag-as sa Panginoon. Ito ang sinasabi ng mga alagad. The disciples asked, Lord, increase our faith. Panginoon, dagdagan mo, pataasin mo ang aming pananampalataya, dagdagan mo ang aming faith. No, the disciples or the apostles of Jesus Christ, they didn't ask wisdom. Hindi sila humingi ng wisdom sa Panginoon or wealth or health or anointing, no? Or kayamanan. Ang hiningi nila sa Panginoon ay dagdagan ang kanilang pananampalataya. Increase our faith. Ang mga alagad na ito ay gusto nilang makatanggap ng mataas na pananampalataya, matibay na pananampalataya, dahil mahalaga po ang pananampalataya. No? Mahalaga ang pananampalataya. Kaya nga po, kamusta na ang pananampalataya ninyo sa Panginoon? Kamusta na ang inyong pananampalataya, lalo na po sa panahon na ito ng pandemic? Napakaraming Kristiyano po ngayon dahil sa pagsubok na ito na nangyayari sa buong mundo, sa ating bansang Pilipinas, dahil sa trials na ito, marami ay nanghihina na, nanlalamig na, no? Nawawala na yung faith sa Diyos. No? Maraming Kristiyano ngayon ay dahil sa nangyayaring ito sa mundo ngayon, nawawala na yung full 100% na tiwala sa Diyos. Ang pananampalataya ay natatakpan na ng mga negatibo at mga pangit na nagaganap sa mundong ito. Ang mga disipulo at ang mga pastol ng Panginoon ay nagsabi sa Panginoong Hesus, Lord, increase our faith. No? Panginoon, dagdagan mo ang aming pananampalataya.
Sabi ng Romans chapter 10 by verse 17, Romans 10:17, faith cometh by hearing, and hearing by the word of God. Ang pananampalataya ay dumarating sa pakikinig at pakikinig ng salita ng Diyos. Kaya the more you hear the word of God, the message of God, the more you listen to the preacher, the man of God, yung faith, the measure of faith na tinanggap natin sa Panginoon, nung unang araw tayo makapakinig ng salita ng Diyos, tumanggap po tayo ng sukat ng pananampalataya, maliit na faith. No? And the more na habang tayo po'y patuloy na nauuaw sa salita ng Diyos at nakikinig ng aral ng Diyos, ng mensahe ng Panginoon sa isang mangangaral, yung faith natin na yun ay nadaragdagan. And the more na nakaka-experience tayo ng trial sa buhay, no, yung faith natin, once na na-overcome yun, tumataas po yun, tumitibay yun, tumatatag. Kaya nga, magalak tayo kapag may iba't ibang pagsubok na dumarating sa atin, dahil habang tayo po ay sinusubok, lalo tayo nagiging matatag. No? Sabi ng James chapter 1 verse 2, no? Magalak kayo, rejoice, no? Kapag kayo dumaranas na iba't ibang pagsubok, sabi po diyan, my brethren, count it all joy when you fall into diverse temptation. Magalak kayo kapag may iba't ibang pagsubok kayong dinadanas. Dahil habang kayo sinusubok, tumatatag yung ating pananampalataya sa Panginoon. At ang mga alagad, ang mga apostol ng Panginoon, ito ang kahilingan sa Kanya, Lord, increase our faith. Ano ang tugon ng Panginoon? Tumugon ng Panginoon, sabi niya, kung ang inyong pananampalataya ay maging kasinlakin man lamang ng butil ng mustasa. Ano ba yung mustasa? No? Yung maliit na mustasa, bago yan lumaki, nagsisimula yan sa butil, sa maliit. No? Kung meron kayong isang butil na mustasa, masasabi mo sa punong ito ng sikamoro, sabi ng Panginoon, mabunot ka at matanim ka sa dagat at ito ay susunod sa atin. Gaano kahalaga ang pananampalataya sa buhay ng mga apostol? Gaano kahalaga ang faith sa inyong buhay? No? How faith is important in your life? Gaano kahalaga ang pananampalataya sa inyong buhay? Na in times of trials, in times of the pestilence and plague and trials and testing, dito ngayon nasusukat ang laki ng faith natin sa Panginoon. No? Number 1, how faith is important in your life, in the lives of the apostle. Gaano ba ito kahalaga sa atin? Bakit natin ito kailangan panghawakan at maging matibay tayo sa ating pananampalataya sa Panginoon? Una, faith brings you to a life that pleasing the Lord. Faith brings you to a life that pleasing God. Ang pananampalataya ang magdadala sa iyo, no, sa buhay mo para malugod ng Diyos. Kapag nakita ng Diyos na meron kang faith, whatever happened in this world, in this life, in your life, pag nakita ng Diyos yung faith natin sa Kanya, ito yung magdadala sa Diyos na siya ay malulugod sa atin. Gusto po ba nating matuwa ang Panginoon sa ating mga buhay? Faith ang tinitignan ng Diyos. Anong sabi ng Hebrew chapter 11 verse 6? It is impossible to please God without faith. Imposibleng malugod ang Diyos. No? Dito lamang nagiging imposible ang Panginoon. Nagiging impossible siya na malugod sa tao kapag ang tao'y walang pananampalataya. No? Without faith, pag walang faith ang tao, hindi siya malulugod. No? Imposible siya malugod sapagkat siya na lumalapit sa Diyos, for he that cometh to God must believe. No? He that cometh to God must believe. Dapat kang maniwala sa Diyos na siya nag-exist, that He is exist. No? Sabi ng English version, whoever would draw near to God must believe that He is exist and that He rewards those who seek Him. Siya yung nagbibigay ng gantimpala sa mga humahanap sa Kanya. To those who diligently seek Him, siya yung nagbibigay ng reward. Kaya, kung gusto po nating malugod ang Diyos sa ating buhay, kailangan po ang faith sa Diyos. Pag nawala ang pananampalataya sa Diyos, hindi siya matutuwa. Kaya nga yung faith natin sa Panginoon, ganito kahalaga at ganito nating dapat pagpahalagahan na yung magkaroon tayo ng talagang tibay na pananampalataya sa Panginoon dahil ito yung magbibigay ng kaluguran sa Diyos. Yung ating pananampalataya. No? Na kahit ano mangyari, Lord,
Bahala ka na sa buhay ko. Hawak mo ang buhay ko sa iyo at ikaw ay sa akin. No? Nalulugod ang Diyos sa taong may pananampalataya sa Kanya. Kaya if you want to please by God, kung gusto nating ma-please ang Diyos, faith. No? Kailangan po ang pananampalataya ay makita ng Diyos sa isang tao. No? Dahil ito yung nagdadala ng kaluguran sa Panginoon. Para malugod ang Diyos sa buhay ng isang tao, faith ang hinahanap ng Diyos. Imposible siya malugod. Kaya nga, in times of crisis, in times of trouble, in times of testing, no, hinahanap ng Diyos yung pananampalataya natin. Tinetest po yung faith na yan. No? Sa Numbers chapter 13, kwento ko sandali bago tayo pumunta sa 14, sabi ng Panginoon kay Moses, Moses, pumili ka ng isang leader sa 12 tribo ng Israel. Pumili ka dyan yung mga leader nila. Piliin mo yung 12 tribes of Israel. Bawat isa dyan, may kanya-kanyang head yan, may leader yan. At yung 12 leader na yon, isugo mo sila sa Kanaan. Dahil ito yung promised land flowing with milk and honey na ibibigay ko sa inyo, sa mga Israelita. At dalhin mo yung 12 na yun, sabihin mo pumunta sila roon to spy the promised land, the Kanaan. At nang mapili na ni Moses ang 12 tribong ito, ang mga leader na ito, nagpunta nga sila. At nakita nila yung Kanaan, mataba ang lupa, matataba ang puno, no? At napakaganda ng lugar na flowing with milk and honey. Itong milk and honey na ito, meaning na hindi sila magugutom, punong-puno ng kasaganaan, ng pagkain, ng pagpapala, na hindi na sila maghihirap. Nang makita ito ng 12, yung 10, nakita nga nilang maganda. Pero hindi nila nakita yung kagandahan ng lugar. Ang nakita nila yung negative, no? Yung pangit. Anong nakita nila? They saw the descendants of Anak. Nakita nila yung lahi ni Anak na mga higante, mga 8-footer, ang nakatira, ang lalaki. Halos siguro baka sayab dito sa kisame. Natakot yung 10. Nangamba sila. Baka sila ay kainin lamang doon pag pumunta sila doon na para silang grasshopper na mga tipaklong. Kaya nga nang bumalik sila at mag-ulat kila Moses, nag-ulat ang 10. Na ganun nga, mataba nga ang lugar, mataba ang puno, mataba ang lupa, maganda ang lugar. Pero, hindi tayo pwedeng pumunta roon ang kwento ng 10. Papatayin lamang nila tayo at kakainin tayo para mga tipaklong. At dahil doon, natakot ang mga Israelita. Gusto nilang pagbabatuhin si Moses. Gusto nilang batuhin sila Caleb at Joshua. No? Dahil hindi nga sila pwedeng pumunta roon. Bad news ang ulap ng 10 tiktik. Pero ang sabi ni Caleb at ni Joshua, tignan natin, sa Numbers chapter 14, verse 8. If the Lord, no? Sabi roon, o verse 7 muna. Ano sabi diyan? Numbers chapter 14, verse 7. And they spake unto all the company of the children of Israel, saying, yan, nagsalita na si Caleb at si Joshua, the land which we pass through to search it is an exceeding good land. Napakagandang lupain. No? Kasi nga narinig na nila yung ulat ng 10. Kaya ang sabi ng verse 8, if the Lord is pleased with us, pag ang Panginoon ay natuwa sa atin, pag ang Panginoon ay nalugod sa atin, He will bring us safely into the land and give it to us. It is a rich land flowing with milk and honey. Pag nalugod ang Panginoon sa atin, dadalhin niya tayo doon ng ligtas. No, safely, sabi roon. No? Ibibigay niya ang lupain na ito sa atin na punong-puno ng kasaganaan, flowing with milk and honey. No? Pagpapala, sila hindi magugutom. Ito ay pinangako ng Panginoon sa kanila. No? Alam niyo po ba, yung 10 tiktik at ang kanilang lahi ay hindi nakarating sa promised land because of their bad news. Because they rely on what they see. Nakatingin sila sa nakikita ng mga higante na nakatira. Hindi nila nakita yung good things, yung pangako ng Diyos, yung salita ng Diyos na ito ibibigay sa kanila. Ang nakita nila ay negatibo. No? Ito yung mga bagay na negative. No? Na dapat ay maging positibo ang mga espiyang ito. Dadalawa lamang ang naging positibo. Positibong ang dulot ay pagpapala. Pero yung 10, negative. Ngayon, ang negative ay blessing sa mga tao na kapag tines kung may COVID o wala, pag siya negative, blessing yon, wala siyang sakit.
No? Pero pag ang tao tinignan, chinek, kung sinwab test o rapid test siya ay positive, yan ang sa lahat ng positive ay bad. No? So dito makikita natin, dahil sa ulat ng 10 tiktik na ito, naging dahilan yon para ang kanilang lahi ay hindi makarating sa lupang pangako ng Diyos. Si Caleb lamang, si Joshua at ang kanilang lahi ang nakarating po doon at ang iba pang mga Israelita. Kaya ang faith po natin, yan na nagdadala sa buhay natin para malugod ang Diyos. Dahil it is impossible to please God without faith. Hindi siya malulugod sa tao. Hindi siya matutuwa sa tao pag ang tao'y walang faith sa Kanya. What faith is? Ano ba pananampalataya? Hebrew chapter 11 verse 1, faith, ang sabi roon, King James Version, now, faith is the substance of things hoped for and the evidence of things not seen. Ngayon ang pananampalataya. Ngayon na po, ngayon, hindi bukas, hindi sa makalawa, ngayon din. Kaya kung meron kang hiniling sa Panginoon, i-claim mo na ngayon din. Inangkin mo na, tinanggap mo na yung miracle, yung healing, yung deliverance, yung answered prayer. Huwag ka na mag-alilangan, huwag ka na mag-doubt pa. Kasi yung sabi roon, now, faith, ngayon, ang pananampalataya, no, ay katiyakan, substance, o katibayan ng mga bagay na di nakikita. Kahit hindi mo pa nakikita yung hiniling mo kay Lord, wala pa yung tunay at actual na kasagutan sa hinihiling mo, inaangkin mo ng answered prayer na at inaangkin mo ng thank you Lord, I believe I receive it. At darating nga po yun. Amen. Yan po ang pananampalataya. No? Yan po yung faith na nais ng Panginoon na makita sa kanyang mga alagad. Nangako ang Diyos kay Abraham sa lumang tipan that Abraham will become the father of many nations. Pinangakuan siya ng Diyos. He was 75 years old nang mangako ang Diyos sa kanya na siya'y gagawin ng Diyos na ama ng maraming bansa. Pagpapalain siya ng Diyos. 75 years old siya at ang kanya asawang si Sarah ay baog. Parang imposibleng manganak. Pero after 25 years, natupad yung pangako ng Diyos kay Abraham. Mag-100 taon na siya. Uugod-ugod na. Ano ang sabi ng Roma chapter 4 verse 19 to 22? Romans chapter 4 verse 19 to 22, without weakening in his faith, he faced the fact that his body was as good as dead. Hindi ro nanghina sa pananampalataya si Abraham na kahit ang katotohanan ng kanyang katawan ay parang patay na kasi nga 100 taon na siya, mag-100 taon na. Since he was about 100 years old and that Sarah's womb was also dead, no? Baog, patay ang kanyang womb ni Sarah. Verse 20, yet he did not waver through unbelief regarding the promise of God. Hindi siya nag-alinlangan sa pangako ng Diyos, but he was strengthened in his faith and gave glory to God. Nakita nyo? No, hindi siya nanangan sa kanyang nararamdaman, nakikita sa sitwasyon, sa paligid. Maging ang kanyang asawa ay baog, imposible magkaanak. Hindi siya nag-alinlangan dahil may pangako ang Diyos na magkakaanak siya at gagawin siya ng ama ng maraming bansa. Doon siya nakapokus sa promise ni Lord. But he was strengthened in his faith. No? Lumakas pa yung faith niya. At nagbigay ng kaluwalhatian sa Diyos. Verse 21, being fully convinced that God had power to do what He had promised. No? Kumbinsido siya na ang Diyos ay may kapangyarihan. God is able. God has a power to do what He promised. May kapangyarihan ng Diyos na gagawin ng Diyos ang pinangako niya. Ano po ba ang mga pangako ng Diyos sa atin? No? Maraming pangako ang Diyos sa word niya, sa kanyang salita, na kapag tayo po'y tumayo sa pangako ng Diyos na ito, mangyayari po ito. Mangyayari po ito. Bakit sabi ng Hebrew 4:12, the word of God is alive, quick, and powerful. No? Sharper than any two-edged sword, piercing the dividing the swords of spirit, no? And joint marrow. Ang salita ng Diyos ay buhay, active, kumikilos, gumagalaw, buhay po ito. No? Nalalaman itong iniisip at laman ng puso ng tao. Kaya nga pag tinayo natin ang pangako ng Diyos, no? Mangyayari po ito sa atin. Amen po ba mga kapatid, mga magulang? This is why it was credited to him as righteousness. At dahil dito, no, si Abraham po ay kinredit.
tinuring siyang matuwid dahil sa kanyang pananampalataya sa Diyos. Kaya ganito po kahalaga ang faith sa Diyos. No? Kung gusto po nating malugod ang Diyos sa atin at ibilang tayo na matuwid ng Diyos, no? Pananampalataya ang hinahanap at tinitignan Diyos sa kanyang mga anak. No? Huwag nating hayaang pasukan tayo ng doubt. No? Ang mga disipulo nag-ask kay Lord, Lord, increase our faith. Gayong nakikita na nila ang himala ng Diyos. Kahit ang mga Israelita, no? Iniligtas na sila ng Panginoon. Marami lang himalang ipinakita ang Diyos sa kanila. Niligtas sila sa pagkakaalipin sa Egyptian people, no? Sa kaharian ng Ehipto. Marami ng himalang ginawa ng Diyos sa kanila sa pamamagitan ni Moses, pero nagda-doubt pa rin sila. Kaya ganito po kahalaga ang pananampalataya. It brings us, no? Faith brings you to a life that pleasing God. Pangalawa, faith teaches you to depend not on, faith teaches us to depend not to anybody but to God alone. Ang pananampalataya, tuturuan ka nito na magdepende ka, hindi kahit kaninong tao, hindi sa lakas, galing ng tao. Hindi tayo magdidepende sa kakayahan, kapangyarihan ng tao at magagawa ng tao, kundi sa Diyos lamang. No? Sa Diyos lamang. No? Faith did not depend on what you see or feel, but on God. Ang pananampalataya, hindi yan nananangan sa nakikita, sa nararamdaman, sa nangyayari sa kapaligiran, kundi sa pananampalataya sa Diyos. 2 Corinthians 5:7, according to St. Paul, for we walk by faith, not by sight. Kami lumalakad hindi sa nakikita, kundi sa pananampalataya sa Diyos. No? Sa pananampalataya sa Diyos. For we live by faith. Nabubuhay lamang kami sa pananampalataya. No? Minsan sa Bible, merong isang bulag. For how many years? Araw-araw nandun siya sa tabi ng bangketa sa Mark chapter 10 verse 52. Mark 10:52. This is the life of Bartimeo, the son of Timeo. Bulag siya, hindi siya nakakakita. He was heard that Jesus is passing by. Naririnig niya na si Jesus ay dumaraan. Kaya sumigaw si Bartimeo, he cried out, he said, Jesus, son of David, have mercy on me. At naroon yung mga alagad dahil ang dami ng tao pinipigilan si Bartimeo. Pinapahinto siya ng pagsigaw at paglapit sa Panginoon. Pero si Bartimeo po ay hindi napigilan. Second time siyang sumigaw, Jesus, have mercy on me. Dahil alam ni Bartimeo na yun na yung time niya. Yun na yung pagkakataon niya para makakita siya at makatanggap ng himala buhat sa Panginoon. Dahil naririnig ni Bartimeo yung bulag na ang Panginoong Sus ay gumagawa ng himala. Walang napahiya sa Diyos na lumapit sa Kanya. Ano man ang karamdaman ay gumagaling. Kaya hindi na ito inaksaya ni Bartimeo. Dahil pag lumampas na ang Panginoong Hesus sa kanyang harapan, hindi niya na alam kung kailan pa ito dadaan muli o babalik. Kaya hindi siya napigilan. Second time siya sumigaw. At nang ito'y marinig ng Panginoon, tumigil siya. Sabi ni Jesus sa mga alagad niya, tawagin niyo siya. Tinawag nga po si Bartimeo. No? At inilapit siya sa Panginoon. Tinanong siya ni Jesus, what do you want me to do for you? Verse 56. No? Anong nais mong gawin ko sa iyo? Sabi ng Panginoon sa kanya, Lord, sabi ng bulag, I want to see. Panginoon, gusto ko pong makakita. No? Gusto ko pong makakita. Mga kapatid, mga magulang, sabi ni Lord sa kanya, no? Go. Umuwi ka na, pinagaling ka ng iyong pananampalataya. Instantly, yung lalaking bulag, nakakita po si Bartimeo. Praise God. No? Dahil sa kanyang pananampalataya. No? Hindi siya nananangan sa naririnig niya na siya'y pinipigilan, na siya ay pinahihinto sa paglapit sa Panginoon. Bagkus si Bartimeo, lalo pang tumibay ang faith niya, parang si Abraham. Hindi nanangan sa nararamdaman na mag-100 taon at ugod-ugod na at ang asawa pa imposible magkaanak. Nanangan siya sa pangako ng Diyos. God is a promise. No? May pangako ang Diyos. Tayuan natin on ang salita ng Diyos. Just stand on the word of God. No? At patutunayan ng Diyos na ang mga pangako niya at salita niya ay buhay at mangyayari po ito sa taong nananalig sa Kanya. Hallelujah. Amen. Praise God. So tuturuan ka nito kapag meron kang tunay na pananampalataya sa Panginoon, magdedepende ka lamang sa Kanya. No? Hindi ka magdedepende sa galing at lakas ng tao, kundi sa Panginoon lang. No? Sabi nga ng Isaiah, no, isang araw binigay ito ni Lord sa akin. Basahin natin. Isaiah 31. Sabi rito,
Isaiah chapter 31. Verse 1, woe to those who go down to Egypt for help and rely on horses, who trust in chariots because they are many, and in horsemen because they are very strong, but do not look to the Holy One of Israel or consult the Lord. Yet he is wise and brings disaster. He does not call back his words, but will arise against the house of the evildoers and against the helpers of those who work iniquity. The Egyptians are man and not God, and their horses are flesh and not spirit. When the Lord stretches out his hand, the helper will stumble, and he who is helped will fall, and they will all perish together. For thus the Lord said to me, as a lion or a young lion grows over his prey, and when a band of shepherds is called out against him, he is not terrified by their shouting or daunted at their voice. So the Lord of hosts will come down to fight on Mount Zion and on its hill, like birds hovering. So the Lord of hosts will protect Jerusalem. He will protect and deliver it. He will spare and rescue it. Turn to Him from whom people have deeply revolted, O children of Israel. Sabi ni Lord, kahabag-habag, kayong mga umaasa sa tulong ng Ehipto. Kayong mga umaasa sa tulong ng mga tao, no? At nagtitiwala sa bilis at lakas ng kanilang mga kabayo. Nananalig kayo sa dami ng kanilang mga karwahe at sa matatapang nilang mga ngabayo sa halip na sa Diyos sumangguni o lumapit at umasa. No? Ang mga tao ngayong umaasa na sa tao. No? Dahil hindi lang nabigyan ng ayuda o mababa ang ayudang naibigay, no? Nagreklamo na, nagalit na, hindi lamang nabigyan ng gamot, kasi umaasa sa tao at sa lakas at magagawa ng tao. Alam ni Yahweh ang kanyang ginagawa. Nagpapadala siya ng salot. No? Tanyo? Nagpapadala raw ang salot ng salot ang Diyos. At gagawin niya ang kanyang sinabi. Paparusahan niya ang mga gumagawa na masama at ang mga tumutulong sa kanila. Hindi Diyos ang mga Ehipsyo, sila'y mga tao rin. Karaniwang hayop din ang kanilang mga kabayo at hindi espiritu. Pag ang Diyos ang kumilos, babaksak ang malalakas na bansa. No? Pag ang Diyos ang kumilos, God is in control. He controls everything. He knows everything. Walang natatago sa Diyos. He sees everything. No? Kaya nga, nais ng Diyos ang tao sa Kanya lamang talaga magtiwala. No? At pag nakita ng Diyos ng tao sa Kanya lang nanangan nagtiwala, praise God, hindi magpapabaya ang Diyos. God will do miracle. No? Hallelujah. Purihin po ang Panginoon. Yan po ang pangalawa natin. Tuturuan ka ng iyong faith na magdepende lamang sa Diyos. No? Na hindi tayo manangan sa kakayanan at lakas at magagawa ng tao, kundi lagi lamang tayo kay Lord. No? Amen. Pangatlo, no? Faith strengthens you to reach your destiny. Palalakasin ka ng iyong pananampalataya. Kaya ganito kahalaga yung faith, no? Faith sa Diyos. Dahil dadaling ka nito sa iyong destiny through your faith. No? Destiny for what? Destiny to do good works. No? To walk the will of God, na malakaran natin ang kalooban ng Diyos. Sabi ni Ephesians chapter 2 verse 10, we are God's workmanship, created in Christ Jesus to do good works, which God prepared in advance, that we should walk with them. Nilikha tayo daw ng Diyos, kawangis ni Kristo Jesus, para gumawa ng mabuti, no? To do good works. Gumawa ng maganda at tama sa kapwa, hindi gumawa ng masama. Na inihanda na ng Diyos noon pa man, nakaredy na po yan, gagampanan na lamang natin, lalakaran na lamang po natin. No? Kaya pag may faith ka kay Lord, kahit nakikita mong para mahirap pumunta sa lugar na yon, pupunta ka pa rin kasi nakaredy na yan, kailangan mong lakaran. No? No? Kaya lagi ko sinasabi, pag ang Diyos ay gumawa at nagbukas ng pintuan at may opportunity makahayo para ipangaral ang kanyang salita sa panahon na ito, we will go wherever God wants me to go. No? Pag nandun yung faith mo kay Lord, na hindi ka niya pababayaan,
Your final destiny is to be Christ-like character. Ito yung final destiny natin. Maging kawangis tayo ni Kristo, maging katulad niya tayo, no? Ano ba ang ating Panginoon, no? Nang siya'y narito sa lupa, He humbled Himself. Magkaroon tayo ng Christ-like character, no? Magkaroon tayo ng, habang lumalakad sa mundong ito, wala tayong hinahangad kundi ang magawa lamang ang mga ipinapagawa ng Diyos, no? Ang gawin ang kalooban ng Panginoon. So the Israelites reached their promised land through the faith of Caleb and Joshua. Dahil lamang sa pananampalataya ng dalawa, lumakas ang loob ng mga iba na marahil natakot sa balita ng 10. No? Nangamba sila pero may 2 tao nag-stand on God's promises. If the Lord is pleased with us, God will bring us to the land that flowing with milk and honey. No? Dahil sa faith ng 2 ito, meron silang different spirit. Nandun ang kanilang tiwala at pananampalataya sa Diyos. Kaya nga kahit sila dadalawa lamang, nanalo po sila, majority sila against sa 10 spy, no? Na hindi nagtagumpay. No? Kaya nga the impossible become possible. The supernatural become natural. Kaya mga kapatid, mga magulang, huwag tayong mag-doubt kay Lord. Huwag tayong mag-alilangan sa Kanya. Bahala si Lord sa atin. Hawak niya buhay natin. If we really depend on God, if we really have faith in Him, on Him, palalakasin tayo ng faith natin na yun para marating natin yung ating patutunguhan talaga, yung perfect plan ng Diyos sa buhay natin. No? Huwag po tayong matakot. Pang-apat, last na po ito, faith moves mountain. No? Yung po mga inaawit natin, mga nakaraan, sabi ng awit, faith, I can move the mountains, I can move the sacrifice. No? I know. Meron tayong song na gano'n, no? Kaya faith moves mountain. Kaya ang pananampalataya, nakapagpapalipat po ito ng bundok. No? Nakakapagpaalis ito ng mga mountain. Anong sabi ng Mark chapter 11, verse 23 and 24? Ano pong sabi diyan? Mark 11, 23, 24, For verily I say unto you, if anyone says to this mountain, Go through yourself into the sea, and does not doubt in your heart, but believe that those things which he said shall come to pass. No? You will have whatsoever you say it. Therefore, verse 24, Therefore I say to you, what things soever you desire when you pray, believe that you receive them, and you shall have them. No? Ano man daw katotohanan ng sinasabi ng Panginoong Sus, ano man ang sabihin mo sa bundok na ito, no? Mapunta ka doon sa dagat na hindi ka nag-aalilangan sa iyong puso. Manalig ka na yung sinabi mo ay mangyayari. Mangyayari nga yun. No? Ano man ang sinabi mo, ano man ang sinilita mo, mangyayari yan. No? Kaya nga, sabi niya, Therefore I say unto you, kaya sinasabi ko sa iyo, ano mang hilingin mo, ano man ang desire mo sa panalangin, manalig kang tinanggap mo na yon at tatanggapin mo nga. No? Believe that you receive them and you shall have them. No? Yan po yung faith. No? Faith moves mountain. What is mountain? The mountain of fear. No? Ikasaot natin, i-rebuke natin the mountain of pressure, the mountain of doubt, the mountain of sickness and diseases, the mountain of confusion, the mountain of poverty, the mountain of bankruptcy, the mountain of pride. Ialis natin sa katawan natin. I-rebuke natin ang mga espiritu na yan. The mountain of self-pity. Minsan, naawa ka na sa sarili mo. Nasabi mo, wala na nagmamahal sa akin. Wala nang pumapansin sa akin. The self-of-righteousness. The mountain of self-righteousness. Jealousy. No? Anger, hatred, bitterness. Kristiyano ka na, nasa iyo pa rin ang mga bundok na ito. Kaya pasan-pasan mo at ikaw ay nagsasaper at nahihirapan. Sabi rin to, no, ikasaot mo yan. Whatsoever you shall say unto this mountain, be thou removed and cast into the sea, and shall not doubt in his heart, but believe that those things which he said shall come to pass. Na yung mga sinabi mo na yon ay mangyayari. Kaya ano man daw hiling mo sa panalangin, manalig ka ng tinanggap mo at tatanggapin mo nga. Praise God. No? Purihin po ang Panginoon. Ito po ang hinahanap ng Diyos sa kanyang mga anak. No? Na yung faith natin, nagpapalakas siya nagpapalipat siya ng mga bundok. Kaya ang sabi ng ating text kanina sa mga disipulo, nung nag-aas ang mga apostol ng Panginoon, Lord, increase our faith. Dagdagan mo ang aming pananampalataya. At ano ang tugon ng Panginoon? No?
kung ang inyong pananampalataya ay maging kasinlakim lamang ng butil na mustasa, no? Masasabi mo sa bundok na ito ng sikamoro, no? Sa punong ito ng sikamoro, mabunot ka at matanim sa dagat, mapunta ka sa dagat at susunod ito sa atin, no? Kaya ang faith ay napakahalaga, no? Pag ang faith natin sa Diyos nawala, natabunan, natakpan, pinasok tayo ng spirit of doubt, nervyos, takot, pangamba, hindi malulugod ang Diyos. But, no, pag nakita ng Diyos, no, na ang faith natin, wala tayong ibang inaasahan kundi sa Kanya lamang, matutuwa ang Diyos. At pag nalugod ang Diyos, nothing is impossible with God. At sa mga nananalig sa Kanya, sa bawat isa po sa atin, ano pong dinadanas nyo ngayon? No? Meron kayong mga nararanasan, no? Marahil kayo ay nakakaramdam ng kalungkutan, nangangamba, no? At para bagang iniisip nyo na wala ng katapusan ang pandemic na ito, meron po yan, no? Meron po yan. Magwawakas din ng lahat ng yan. Dahil nais lamang ng Diyos na ang tao talaga ay manalig sa Kanya, na walang dapat asahan at pagtiwalaan kundi ang ating Diyos na buhay. Mga kapatid, mga magulang, ano po ang nararanasan nyo ngayon? No? Gusto ng Panginoon na makita sa atin ang pananampalataya dahil ito magbibigay ng lugod sa Diyos. Pag nalugod ang Diyos sa buhay ng isang tao, walang bagay na hindi kayang ibigay ng Diyos. Yung imposible, magiging posible. Yung mahirap, magiging madali. Yung bako-bako, mapapatag. Yung maalom, magiging panatag. No? Yung trouble, magiging peaceful. No? Ganyan po ang Panginoon. Ang taong nagtiwala sa Kanya ay kailanman hindi napahiya. Kaya mga kapatid, mga magulang, kayo po mga nasa tahanan, ganito po kahalaga ang faith. Pag nakita ng Diyos ang faith natin sa Kanya, nakita ni Lord yung faith natin sa Kanya, nalugod siya at natuwa. No? Ano ang sabi ng Hebrew 11:6, balikan natin, no? It is impossible to please God without faith. No? Imposible malugod ang Diyos kapag walang pananampalataya. Nalulugod lamang siya sa taong mayroong faith. No? Na yung mga sinasalita natin, panampalataya na natin na mangyayari dahil may pangako ang Diyos. No? Dahil ang Diyos daw ay nag-e-exist. Buhay siya, nandyan siya. Na tayong lumalapit sa Kanya, dapat maniwala na mayroong Diyos. Nandyan siya, nag-e-exist siya. Dahil siya nagbibigay ng reward sa mga taong lumalapit sa Kanya. Mga magulang kapatid, ano pong reward ang nais nyo sa Panginoon? Ano pong gantimpala? Nais nyo ng healing? Nais nyo ng kagalingan ng katawan, ng sakit karamdaman? Hanggang ngayon, meron kayong diabetes, hindi gumagaling-galing. Yung lalaki nga, bulag, nakakita. May cancer, gumaling ang may cancer. Pilay, nakalakad, patay, binuhay ng Panginoon. Hindi siya nagbabago hanggang ngayon ay gumagawa ng himala ang Diyos. Faith is a fact, but faith is an act. Totoo ang pananampalataya, pero kailangan itong isagawa. Dahil faith without action is dead. James 2:17. Mayroon kang ang faith, pero wala kang gawa, action. No? Kailangan may kasama pong gawa yan. Kaya mga kapatid, mga magulang, lalapit po tayo sa Panginoon. At i-guide ko po kayo sa prayer. Kung kayo po ay nag-alinlangan, natakot, nangamba, ikasaot natin yan. Dahil ang gusto ng Panginoon, parang yung mga anak natin, yung mga bata. Yung mga bata, walang iniisip yan. Ang iniisip niya lang kung siya may problema, may pangangailangan, lalapit sa parents. No? Nakadepende siya sa kanyang mga magulang. Wala siyang iniisip at iniintindi basta kung meron siyang pangangailangan o problema dahil siya 8 years old o 5 years old, 3 years old. Pag lumapit yan sa mga magulang, walang pakundangan kundi talagang hihingi ng kahit anong gusto niya. Dahil nakadepende siya sa kanyang parents. Nais po ng Diyos magkaroon tayo ng pananampalatayang tulad ng isang bata. No? Na kung gusto nating pagarian tayo ng Diyos, sabi ng Mark chapter 10 verse 16, pag hindi kayo tumulad sa pananampalataya ng isang bata, hindi kayo paghaharian ng Diyos. No? Or Mark chapter 12 verse 16, 17, 18. Kaya mga kapatid, mga magulang, i-guide ko po kayo sa maiksing prayer.
manalangin po tayo sa Panginoon. Kayo po mga nasa inyong mga tahanan, tayo po'y mag-pray. Yumuko tayo na at pumikip. Sabihin po ninyo ang panalangin na ito. Sumunod po tayo sa prayer na ito. Sabihin po ninyo, Amang Diyos na nasa langit, sa pangalan po ng aming Panginoong Yesus, marami pong salamat sa pag-ibig mo sa akin. Lumalapit ako sa iyo, Panginoon, nagpapakumbaba. Inaamin ko na wala akong magagawa kung wala ka. Linisin niyo po aking puso. At simula sa oras na ito, nagtitiwala ako sa iyo, nananalig ako sa iyo, na kayang-kaya mo na ibigay ang aking mga pangangailangan, pagalingin ang aking karamdaman, isupply ang aking mga kahilingan sa iyo. Dahil ikaw ang Diyos na mga himala na hindi nagbabago ngayon at kailanman. Salamat po, Panginoon. Ito aking panalangin. Amen. Ako na lamang po magpe-pray. Ano pong himala ang nais niyong ilapit sa Diyos? Ano pong himala ang kailangan niyo sa Panginoon? Sa Kanya po'y walang imposible. Mag-pray po tayo. Heavenly Father, in the mighty name of Jesus, You are the God of miracle. You are the God of the impossible things. Lord, abutin mo ng iyong kapangyarihan ang bawat mga magulang at kapatid na ngayon ay nakasubaybay ngayong linggong ito na umaga sa live streaming na ito. Father God, right now, touch their body, Lord, from the top of their heads to the sole of their foot. Ano man ang kanilang karamdaman at sakit, Lord, gumawa ka ng himala. Ikaw ang Diyos na mga himala, Panginoon. Hindi ka nagbabago kahapon, ngayon at magpakailanman. Lord, release your power, your anointing, your healing touch upon their body. Lord, in Jesus' name, I release and I declare, Lord, your divine covering and protection sa buhay ng bawat pamilyang sumusubaybay sa oras na ito. Lord, ano man pangangailangan nila materially, financially, spiritually, i-grant mo po sa Kanya, Panginoon. Lord, nananalig kami sa iyo na Ikaw ay Diyos na nag-i-exist, na nagbibigay ng reward sa mga taong humahanap sa iyo at lumalapit sa iyo. Kaya Lord, pagpalaan niyo po ang aking mga magulang at kapatid sa oras na ito. Lord, surround their family with your power, with your blood. Ilayo mo po sa karamdaman at sakit, sa pesting patuloy na kumakalat sa aming kapaligiran. Yes, Father God, in Jesus' name. Lord, salamat sa himala. Salamat sa kagalingan sa pagpapala mong ibinigay sa bawat isa. We honor you, Father. We praise you. In Jesus' mighty, mighty name, this I pray. Amen, amen, amen. God bless you all. Just claim it and receive it. No? Na tinanggap nyo na po yung healing, yung himala na kailangan nyo sa Panginoon, and receive divine peace coming from God. No? Na ang kapanatagan ng kalooban at ang mataas na faith ay angkinin nyo dahil sa Panginoon lamang tayo magkakaroon through hearing the Word of God ng tibay at lakas ng pananampalataya. God bless you all at dadako po tayo sa ating offering sa oras na ito. Amen. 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 Sino po ang napagpala nung mga nakaraang araw? Nung isang buong linggong nagdaan? Amen. Taas po ang kamay ng mga napagpala. Amen. Ang sabi po sa Malakay 3:10, we give to be blessed. Hindi po tayo nagbibigay dahil nire-require lang ng Panginoon. Number one is, bakit ba natin gustong magbigay? No? Gusto natin maging daluyan ng pagpapala. It is flow of sowing and reaping. Sino po ang gustong magtanim pero ayaw mag-harvest? Di po ba kaya tayo nagtatanim dahil gusto natin umani? So let us participate in the harvest. May harvest po na nakalaan. May pinrepare si Lord na harvest sa atin, and during those harvest season, sino gusto mag-participate? Tayo, di ba? Lahat tayo gusto natin mag-participate sa harvest time. So let's start by being a channel of blessing, by sowing, not tomorrow, not on the other month, but today. And also in Luke 12:33 to 34, it teaches us that that we should give from the heart. Sabi nga po dito, for where your heart is, there will your heart will also be. Where your treasure is. So ano nga ba ang treasure natin dito sa buhay? Where is your heart when you come to the church? Is it in your family? Is it in your wealth?
But what about giving eternal legacy sa pamamagitan ng regular na pag-a-abide sa instruction ni Lord? Sabi nga niya, no, sa Malaki 3:10, test me on this. Test me on this. We have the role of giving in God's kingdom. Sabi po sa Deuteronomy 8:18, you shall remember the Lord your God, for it is who gives you the power to get wealth. God gives us blessing to be able to work, earn, and accumulate wealth. But we should also, by doing it, no, sa pagbibigay natin ng ating tithes and offering, we do it as an act of honoring God. Do we honor the Lord in our life? So let us participate in giving all our tithes and offering. Actually, may marami pong gawain ng church. We are a missionary church, missionary sending church. Nagpapadala po tayo ng mga missionaries sa iba-iba nating mga sa iba-ibang lugar kung saan may mga activities ang church like Alaminos, meron po tayong mga activities sa malalayong lugar. May mga gawain po tayo doon. And every time that we put into the basket our share in the tithes and offering, kasama po tayo doon na nagpa-participate sa mga gawain na yon. Amen po. Sige po, atin pong panalangin ang ating mga tithes and offering. Lord, maraming salamat, Panginoon, sa kakayanan, Panginoon, na ipinagkaloob niyo sa amin upang kami po ay kumita, Panginoon. And Father God, once again, thank you for the opportunity na maibalik namin sa inyo every Sunday or every worship day, Panginoon, what is due unto you, Father God. Thank you, Lord, as we put our tithes and offering into this basket, Panginoon. Lord, may this be a seed, Panginoon, na in due time we will harvest, O God. Thank you, Lord, for being part of this ministry, Panginoon. Thank you for making us part of this sowing of being a channel of blessing, O God. Thank you, O God, for protecting us, O God, for giving us the ability, O God, to earn, O Lord. Maraming salamat, Panginoon, for we know, Lord God, na you will continue to give us the resources, Father God, for you are the source of everything that we have. Father, dalangin po namin, Panginoon, na pagpapalain niyo po ang mga malilikom namin na tithes and offering, at ito po ay magagamit lamang, O God, sa ikalulugod ng inyong mga gawain. Maraming salamat, O Diyos. Ito pong aming dalangin sa pangalan ni Jesus. Amen and amen. Many sow and focus, see the things you do through me, these great things I have done. Now you gently break me, then lovingly you take me, and hold me as my Father, and mold me as my Maker. I ask you how many times will you pick me up when I keep on letting you down. Each time I will fall short of your glory, how far will
my daily sufficient grace. Sa oras na ito, let's go to our closing prayer. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Ama naming Diyos, muli kami dumudulog sa iyo, Panginoon. Para, Lord, magpasalamat, Lord God, sa iyong mga salita, Lord God, na aming narinig, Panginoon. Tunay nga po, Diyos, na napakadakila ng iyong pag-ibig, Panginoon. Tunay nga po, Diyos, na ang iyong pag-ibig, Lord God, ay buhay, Lord God, na nagrema sa aming mga isip, sa aming mga puso, Panginoon. Sa oras na ito, Lord God, hallelujah, hallelujah. Pinupuri ka namin, dinadakila ka namin, niluluwalhati ka namin, sinasamba ka namin, Panginoong Yesus. Hallelujah, hallelujah. Maraming salamat, Panginoon, sa iyong ginamit, Lord God, na tagapagsalita, Lord God, ngayong umagang ito, Panginoon. Ibalik mo, Panginoon, ang nawalang lakas, Lord God, sa kanya, Panginoon. 10 ng kanyang pamilya, Panginoon. Hallelujah, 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 hallelujah. Lord, maraming salamat, Lord God, sa iyong salita, Panginoon. Tunay nga po, Diyos, na ang iyong salita, Lord God, ang aming buhay. Ang iyong salita, ang aming pag-ibig. Ang iyong salita, ang aming proteksyon. Ang iyong salita, Lord God, ang pagkain ng aming espiritu, Panginoon. Hallelujah, hallelujah. Maraming salamat, Lord God. Hallelujah. Sa iyong pag-ibig, Lord God, na walang maliw, Lord God. Hallelujah, hallelujah. Lord, bigyan mo kami, Lord God, ng boldness, Lord God. Ng courage, Lord God, na maipahayag, na maibahagi, Lord God. Yung nararanasan namin pag-ibig na nanggagaling sa iyo, Panginoon. Na may bahagi namin, Lord God, sa aming mga kakilala, sa aming mga kapatid, Lord God, na hindi pa nakakakilala sa inyo, sa aming mga kapitbahay, Panginoon. Ganun na din, Panginoon, gamitin mo ang social media, Lord God, para maipahayag namin, Lord God, kung gaano, Lord God, Lord God, kadakila, kamakapangyarihan, Lord God, ang iyong pag-ibig, Lord God, sa bawat isa, Lord God, na ibinigay mo, Lord God, ang iyong pag-ibig, ang iyong buhay sa amin, Panginoon. Hallelujah, hallelujah. Nothing compares to you, God. Nothing compares to you, God. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Lord, sa ngayon, muli, Lord God, kami maghihiwa-hiwalay, Lord God, sa aming pansamantalang tahanan, Panginoon. Hallelujah, kung gaano mo kaingat, Panginoon, ang na dinala mo kami, Lord God, sa aming bahay-sambahan na ito, Panginoon. Ganun mo din, Lord God, kami kaingat na ibabalik sa aming mga tahanan, Panginoon. Hallelujah, hallelujah. At nawa, Lord God, aming malakaran, aming matayuan, aming maibahagi, Lord God, ang iyong pag-ibig, Lord God. Aming maisabuhay, Lord God. Hallelujah. At hindi kami, Lord God, mawala, Lord God. Hindi kami mawala, Lord God, sa iyong presensya, sa iyong pag-ibig, Lord God. Hallelujah. Sa araw-araw, Lord God. Hallelujah. Sa umaga pa lang, Lord God, ay padama mo na, Lord God, ang aming pagkauhaw sa iyo, Panginoon. Hanggang sa aming pagbalik, Lord God, sa susunod na linggo, Lord God. Maraming salamat, Panginoon. Ibinabalik namin ang aming mataas na papuri, mataas na pagsamba. Sa iyo lang, aming Ama, aming Yahweh. In Jesus' name we pray. Amen. Amen. Sige po, maraming salamat po sa bawat isa. Muli
muli tayo po ay makinig ng morning devotion po natin bukas, Monday. And sa gabi po, meron po tayong Thanksgiving worship. Amen.